Talk to your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Mga tugang, iskaramosa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza! Mga tugang marina, hapon po sa gabos ng mga parantabay. It's Saturday. Ano po, ang sa inyong programa, Escaramuza ngunyan na... Ano pitsa ngunyan? 16. Nga mo tulos, 16 na? Siyempre. Niniling ko sa kalendaryo. Anniversary ba yan ni Alar Mariboda ni Ami? Oy, kamong dua, happy anniversary sa inyong dua. 26 anyos? De ko aram. Ano ini? De ko aram kon perang Kaya taon na. 26 years na sila. Iyo. Boda so Samoya man si GB, boda si Abi. Pirang taon naman, pirang taon na si GB and Abby. Siguro Para ito si ano? Si mga Gab-Gab. 5 years gayod. 5 years. Sana maglawig ang sendong pagiribahan. Yes. Very inviting ang panahon mo niya. Dali? Malipot-lipot na pagkahapon. Si Ramon mag-curl up sa bed. Sabi nga ni, Ano? bed weather ngunyan. Yeah. Ayan. Sira mo para... Roigda sa... Ayan. Anyway. Sige po. Sa kapos pong iabot nga sa tuyang broadcast, maray na hapon tabi sa Indo Gabos. Oy, so mga aloy na nag-iribahan tabi dyan. Nadaay pa kong bendisyon kan padi. Simbahan, oo. This is your Day pang binisyon kan opportunity. Diyos. Ayan. Ini po siya ng oportunidad. Sisibot si Sally kay hanap at least 30 couples and pigahanap ninda. Usually, pag ikakasal sa simbahan, halimbawa sa mass wedding, 5 years and above. Ang pag-ibanan. Oo. O, dahil man sila dahil sila kunya ning, so, below 5 years. Dapat 5 years na up. Ang pag-ibanan. Opo. Di pa nito sa mga 1 or 2 years pa sana. Dahil pa pwede ito. O di pa yan tigtugutan. Oo, may ano yan ka na dapat 5 years na above. Ano nila kay Father Dave kung anong kunya. Kasi may mga, usually, 5 years. 5 years above Opo. na nag-ibanan. Opo. Iyon qualified sa mass wedding. O di paano ini? So, muya magparang, alabaw nga mag-ilusyon ka mo. Oh. Muya mo na magpakasal. Di pa ka mo. pwede. Di pa pwede? Kasi pag mass wedding, so mag-ano na lang yan eh.
Sumangka itong ikinasal na sa West, Aha. tapos kay itong nagli-live-in na. They qualified yan. Dapat klaruon pala na di. Ayun po. Bakit itong basta sa nang ngaya Tapos may mga aki nag-iba na kita for 1 or 2 years, dapat kita kasal, muya kita mag-intra dyan, di pa pwede palaan. Bako manan karawat kaya. I see. Para itong naklaro, ano ta, Di pa po ito mangiraray si Father Dave kasi perang ng experience ko sa ba kay mga mass weddings. Oo. Piga talaga piga karasal. So nag-iribana ng at least 5 years. Na nag-live in na may mga aki inana. Da ipang bendisyon kan mahal na Diyos. Bako kan padi mahal na Diyos. Di Kasi mapigsabi instrument pa, lang yung no? padi. di mapigsabi pa ano digdio, na so, ako Bicol, iyan ang, muya nindang mag-offer, Yan ni mass wedding. Mhm. Oo. Ay baga. February 27 pati ang kasal, Oo. yan. Actually, may mga government agencies din na nag-sponsor ng mass weddings. Pero yun talagang 5 years and above. May mga requirements pala. Natural. Yes po. So, baptismal nindo. So, Sinumar or yan. Sa kumpil. Ako lang. Ay, bako umasa na pala. So, basta basta mapakasal kita na orawang libre. Ay, di dapat klaruon. Kasi bago agapi klaro ini. Yan. Lisensya sa pagkasal, hali sa munisipyo, tapos 1 month daw. So, kasi may mga yan dapat iguang marriage certificate. Ma-apply ka mo kaan sa munisipyo. Ayo. Ano ba ang process, mga process? Kaya daw na February 20, Kaya po, February 27 naman, di ba? 27 ba yan? Oo. Mhm. Kung talagang willing na magpakasal, siyempre. Pero ang kaya daw na. ang pagproseso kan nga certificate of no marriage. Hindi ko daw pero yan. Sa PSA ba bako? Oo. To ninda. Oo. Pila baga dyan. Tapos, ang kunyan, nagatawag. So, tawag baga. So, I mean, Yan, may tawag pa diyan. yes, tulong simana po ito. Oo. Oo. Siyempre, Tapos igwa pa kan may seminar pa. oo, pre-K na. Tapos, seminar pa kamo sa munisipyo. Oo. Wala na yan. Iyan. O di pa ko karaw-karaw pala ini. Of course, mga mapakasal ka, magkaraw-karaw. Dahil gusto sabihin ko, ang pag asikaso kan mga requirements, it will take time. Yes. Ano? Ayan. Kaya sa mga interesado ng God, pumuna ka mo sa Lunes, mag-secure kan mga requirement na yan. Ano? Pero sabi mo parang 3 weeks. tulong Domingo ang tawag. Ang tawag, oo. Ayan. Kaya starting on Monday, kung desidido ka mo, pasirin na ka mo dyan sa PSA, kung muana ka mo kan Sinumar, kung wala na ka mo, file kan birth certificate nilo, diretsyo na nidong birth certificate nilo. Yan. Tapos, ang baptismal and confirmation, kung saan ka mo binunyagan, or kung saan ka mo kinumpil na simbahan, duman po ka mo makuha. Ayan. Ayan. Kasi bako diyan ka mapalisa sa Saint Rap, makuha ka mo dyan. No, wala ka mo dyan record. Duman siya, no? Kung harayuon ka mo, harayuon ang Iyan sana. nindo. Mapagal-pagal yan. Kung Mapagal-pagal yun. sa Manila ka ngayon nagpabunyag Pwede o ka man nagpakumpil. Marikong. Ma-travel ka pa pa sharing duman. Oo. Sa pagproseso pa sa nakan travel authority boda sisibuton ka na. Iyo. Nga, marikong. Ngunyan baga, yan, minsan napapadali na. Pwede yan sa, ano yan ang electronic? Ay, dae man. Dae. Ngaya, Kasi mapapadara dyan sa Saint Rap, so original na copy. alambawa Pero ngaya, pwede ka mag-request duman. Oo. tugon, may tugang ngaya ako sa Manila. Pwede yun. Ayan. Ika na sa nangya magkuha dyan kan na papel Pwede ko. Tapos, ipadara mo na sa nangya through sa mga courier din. Ayan, pwede yan. Pwede yun. Pero mapadara ka manggiraray ng authorization letter to. Siyempre, Oo. malay mo, kung dekang special power of attorney, aro ka yan. Para authorization letter mo to get niya may baptismal niya from Pwede, okay. Kaya, magsingagaw tabi ka mo.
So mga interesadong Magpakasal. magpakasal. That this is your time. Mga ninong, siyempre, congressman. doang congressman. Libre na ang gabos. Yeah, oo. Libre na pati may sa reception na. Oo. Pero Usual po ang usually ang po dyan dahil kung magwaki mga abay, taday man kang pitutugutan. Sarong padis man sa na ninong ninang, and then sinanan magiging abay nindo. Yun na yan. So, Oo, sa mas wedding ganyan. So couple, and then so one pair of sponsors. So sindan ang minata yung ninong ninang, and then sila nang nalabawa, abay. si doong congressman kan ako Bicol, mag-anap ang kapartner din ng babae, di bali 2 pairs. Dahil naman. Dahil na? Kasi tsaka sponsored din yan na Si arog palang kanaan pahit. Ading. Kaya so... Halimbawa, baka tugutan sila na sarong pigiwasan talaga kaya ang overcrowding. Yan. Baka di ko alam kung anong arrangement din na sa St. Raf, kung sisay ang masulog kan mga Hindi, ipigilan ko. Garo dagdi o inda kung siya gigibo. Sa imba Oo. gigibohon. Kaya nga pero yan na embarkadero kaya, covered pa yan kan St. Rafael Parish. Kaya, siyempre, may arrangement ang St. Rafael sa inda. May arrangement sila sa St. Rafael. Kung anong pag nag-pre-K na sila, pag nag-seminar sila sa church, so maaraman ako anong process ang gigibon niya. Kung allowed niya sinda sarong pair of abay lang. Kasi may ninong na Iyo. sarakong. Albawa, one pair of abay na iyon na sana ang Kasi, sa mga sa mga kasal ngunyan, day naman, wala na nga pati mga flower girls, wala yan bearers po, bawal yan ng mga aki. Ngunya na panahon na may pandemya. Oo. Bawal man talaga ang mga aki magruluwas. Bawal. So mga medyo adult sana. Pwede. Tsaka day naman, sa mas wedding, day man kaipo ng flower girls tsaka bearers. Day man. Kasi, symbols, yaonan mismo, kapotnan kan magagum. So, ito? Oo, so sing-sing tsaka aras. Yun na pala. Tipid naman ang gadbaga. Oo. Yan. So, magsingagaw tabi ka mo, so mga interesado ka mo dyan, Tsaka magpalista na ka mo tabi dyan sa Ako Bicol, dyan sa second floor ka, Embarcadero. 30 couples masanaan target ninda. Oo. Sana, dahil mapigsabi. Interview pa nga ni ini dapat. Kaya pigi-interview ini. Siyempre, interview. Required na interview nini. Ayun, siyempre Pero simbahan ang ma-interview ka ini. Simbahan. Iyo. Kasi duman sila, interrogation yan may interrogation paper. Okay. Fill upan. Yan. Okay, pero dakula na benepisyo na ini sa mga couples na for so long a time. Nagsasaro na. And this is your time to seal your Marriage. Sa simbahan. Yan. May bendisyon ng Diyos. So iba, na kinasal na sa civil, Pwede yun. dyan. Oo, pwede. Pwede Basta, dyan. so, marriage contract nila sa pagkasal sa sa civil. Pero kaipuan pa din ang birth and baptismal and confirmation. Kasi, check din kung nakumpil ka na or nabunyagan. Kasi, minsan, may nag-araguman kung kasuarin mapakasal sa kapasa na pigukumpil. Correct. Kaya Or, parte yan kan 7 sacraments ba ko? Yes. Na ang primero, baptism. Ikadua, confirmation. So iba, ang marriage, pampiraya na sakramento. Panglima kayo dahil. Panglima. Yan. O iyo po magsingaw tabi ka mo sa mga interesado dyan. So sa ka tao, pwede nga ako dyan. O hindi, pamundo ka Ay, noy. napagsingi, tataday pa niya, pwede. Para, They are both single. Tsaka, they man qualify Dugay na? talaga. Tsaka, they man sila nagsasaro. ayan. Di ka una noy.
Tao na nanoy. Man, tsaka may pampakasal man sinda. Ayo, mayaman nila. So, bunggisius. Natural. Yeah. Okay. So, yan po ang abiso kan ako Bicol at tamang-tama baga February is Love Month. Sabi nga ni kaya. Nagiulok nga niya ako dili, nag-ano sila na mass wedding, tapos pagaling sa St. Raphael, may nagapot pa ng gadidi, ano nga yan, civil wedding, nahiling mo, St. Rap, civil wedding. You know him. Gali ko simbagon, sabi ko, sus Mariosa. Garo masan ito so pigpost digdi, o libre nang yan free taste. Aprovecharan nga niya, libre nang yan free taste. Gari nagapot na, latakan. Okay. Anyway, so diretso katakan sa tuyong mga istorya. Ano? Garo mautro na naman. Alin? Ang Ato na. Mautro. Hello nga Tata Edwin, comment ko po manangod sa taripakan padyak digi sa Bakakay. Haluyo na anjis na minimum. Dapat kinsi na tabi, mal na ang gulong, asin iba pang part kan padyak. Mag-apply ka mo dyan kay fair increase sa sanggunian na bayan kan Bakakay. Tayo ang matalaan kitaripa dyan kung gurano ang minimum. Ano? Iyo, bako na bagay. May, hindi nga sa tuya. May, kung alipot mo sanaan na rota, 5 pesos. Kay Rockman kumpara pa dyan, magdao kang 5. Kung nga, di nga ni Chisman daw. kaya kung di man 1 kilometro an papadjakon. Ika daw, ika nga ni, day ka nga ni nakakalakaw, uyan pang sikad ka, yan Iyan nga magabatunon ka. Kung may karga ka pa. Oh, Mag-apply tabi ka mo. Mag-apply ka mo. So, padyak organization dyan, mag-apply ka mo. Yo? Ayan. Paaga na tabi kay number ni Andy Marbilla, tayo usip ko digdi ang mga nagpapark sa gilid kan tinampo na nakakasabagal o sa gabal sa pag-agami, pag mapark na sa garay, dibisilon pagpina, pagliko mi, palaog na sa gate. Di akong numero tabi ni Andy, besa na, pag nato parang kugilayon, yan ang unabiyang ko. Ano? Aren, para tiwa-tiwa ka, para alo kang kinald. Ayo. Aram ko, ikaw man sana nag-ulok. Di man sa kumaulok yan, aram niya, mataas naman ang kiray ko. Ano mo na iling ako? Yung nga ito traitor mo ako. Di man. Aday, may nailing kayo akong pigi bukan pabangkin ko. Ano? Na may illegal na nag-park sa ampangan ninda. Gibo niya, surat-suratan niya, ning permanent, ano yan, may permanent ink na pentel pen. Di ka pwede mag-park sa ampangan kan gate me. Pig para ulit-ulit niya ito hanggang pinano itong auto. Ngunyan. Dagit so ano. Karapatan mo na Una ko, ginakudan. Pig para suratan, pati so windshield. Eto din narakop. Ngata tas sitaron niya. Ngata tas sitaron ka itong tagsadirikan auto. Bako man niya talaga ito parking area, no? May point man. May point. Na obstruction. Yung baga, tsaka sa tapat kan gate, day ka mag-park. Yung baga, nakabugtak baga dyan, yan ang... Park at your own risk. Bako. Or park at your own gate. Park in front of your own gate. Park in front of your own property. Ayan. Tama yun. May nakabugtak Ako nasa propiedad ka, di ba? Nagkikipark ka. Yan ang do not block the driveway. Ano ba nga nita? Day man nga nita tao magbasa gayod? Ano bang driver? Tatao magbasa din, nagsasabot. Day man nga, araw ka yan, day tao magbasa. At tatao magbasa, no di tatao magsabot. Baka ano yan, baralis nga ang pagkabasa. Gibo baga ka ito, kurit-kuritan so auto, ni maski pa, nadagit so kwan, nya. Wala nagi ni buso sa diri kan auto. Maparepensya ka to. Problema niya ito. Kawasa mang puro park sa bako niya sa diri. Igwa naman mo niyang klaseng yan Magayon ang araw ka ito, mang sumpit ki pintura. So pigamit. So
Spray? Spray paint. Spray paint. Pero tibaga. Ayos, adi. Yan. Ayos baga. Magserbi lamang na leksyon ini. Yan. O so, nagpaparating sa tuya. Na dakol ka nagpaparada dyan sa gilid kan tinampo sa may sendo. Isprayon mo man lugod. Bako man ako bad. Ano Bako man dakol ako pwede, bad. adi. Ayan, di man nagkakaarali talaga ini yung mga Dahil man talaga. Dahil man illegal talaga. Ano parking ba na kaya? ini. Dahil man. Dahil man nagkakasaraway. Ayan. Una ninda, they are above the law. Yan ang sala. Na dapat, yan ang unimplementation kan law should be universal. Ayan. Bako itong pigpipili. Correct. Dapat pagabos-gabos. Naunawaan kan driver, kaya lang binabaliwala lang kan driver ta matagas-an payo. Araw kaya na sinumpit kay spray. In-spray. Di, bakong yan ang maparepinsa ka to, Iyo, kawasa ta nag Ta park siya sa bako niya. kundi ito na basta-basta napupunas, maparepinsa ka to. Di leksyon ito sa iya. Yaw? Ano tay? Mag-park ka dyan taan, sumpiton mo. Iba man kay Tay Baldo. Ayo pala. Iba man. Submarine tayo. Submarine. Ano? Submarine. Paint proof na yun. Submarine ito. Floating. Ay, iba ito. Lining mo ito, Duan? Perti ba so bulokon yun? Ang iyari sa matalip na Yan naman. Si tayo na naman na nailing mo. Ay, inilaw. I-off-air na kita, Babay na parang tabi. Happy weekend. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixton Herbal Capsule, ang natural